Ang kwentong ito ay ipinadala ni Entong. Nangyari ito taong 1997 sa probinsya ng Sorsogon. Simulan na natin ang kwento. Mapagpalang araw po, Sir Captain Kokak. Nawa ay nasa mabuti po kayong kalagayan habang binabasa itong kwento ko. Matagal-tagal na rin po akong nakikinig sa inyo at talaga namang manghang-mangha ako, lalo na sa mga kwentong aswang na napakinggan ko sa iyong YouTube channel. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Entong. Ang kwento pong aking ibabahagi ay naganap noong taong 1997. Dito po mismo sa lugar namin sa Sorsogon. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar dahil sa kasalukuyan ay maganda na ang aming bayan. Hindi tulad noon, nakakaunti pa lamang ang tao. Noong mga panahong yon ay napakatahimik sa lugar namin. Napakarami pang puno ang nagtatayugan, kahit sa mga kalsadang hindi pa sementado. Kapag tag-araw, ay talaga namang alikabok ang masisinghot mo kapag umihip na ang malakas na hangin. Kapag tag-ulan naman, ay napaka-imposibleng hindi maputikan ang mga paa mo. Mas malas kapag lumubog sa putik ang suot mong tsinelas. Kahit sa patag kami nakatira, ay hindi pa lungsod ang itsura ng aming lugar noon. Wala pang mga gusali ang nakatayo roon at napakarami pang puno. Nasa 15 anyos pa lang po ako noon at ang ikinabubuhay namin ay ang mamili ng mga kopra na siya namang ibinebenta ng mga taong nakatira sa bundok. Kung naitatanong nyo kung ano yung kopra, yun ay ang mga pinatuyong laman ng nyog. Pinapausukan o niluluto ang mga yun para matuyo. Marami rin kasing puno ng nyog ang tumutubo sa bundok at mas matrabaho kung kami pa ang gagawa ng proseso. Kaya ang naging siste ay kami na lang ang bumibili ng mga gawa na. 2 hanggang 3 oras na lakaran bago namin marating ang isang baryo sa bundok kung saan namin binibili ang mga kopra. 3 beses sa isang linggo ay ginagawa namin yon. Kalat na kalat sa lugar namin na ang mga nakatira raw sa baryong yon ay mga aswang. Pero sa halip na ikatakot namin yon, ay mas ikinatawa pa namin. Dahil doon kasi ay wala kaming naging kaagaw na ibang grupo na nagtangkang pasukin ng baryong yon para bumili rin ng mga koprang ibinibenta ng mga tao doon. Tsaka sanay na kami sa pakikitungo sa mga nakatira sa baryong yon. Ni minsan ay hindi naman kami napahamak. Oo nga at tahimik lang ang mga naninirahan sa baryong yon. Pero kahit ni minsan ay hindi nila kami ginawan ng masama. Basta ay aakyat lang kami sa bundok papunta sa baryong yon at pagkatapos ay bibilhin ng mga kopra nila na nakalagay na sa mga sako. Kadalasan ay 4 kaming umaakyat sa bundok. Ako, si Tio Greg, at ang 2 niyang anak na pinsan ko. Sinisimulan naming akyatin ang bundok ng umaga pa lang at makabababa naman kami sa kapatagan ng bandang hapon na pasan-pasan sa aming mga balikat ang tigda 2 sako ng kopra. Isang araw ay dumating ang isa sa mga pamangkin ni Tio Greg na galing sa Maynila. Siya si JM. Anak siya ng pinsan ni Tio Greg. Kung baga, pinsan din namin. Medyo mayabang nga ang dating nun. Grabe kung maghangin. Gusto ay lagi siya ang bida kapag nagkukwentuhan. Kami namang magpipinsan ay hinahayaan lang namin siya. Hindi kasi kami sanay na magpipinsan na makipagyabangan. Isang umaga, habang nakahanda na kaming 4 para umakyat ng bundok, ay bigla na namang nagbida tong pinsan namin. Dapat daw ay isama namin siya para kung may mangyari man sa amin ay maipagtatanggol niya kami. Palihim kaming tumatawa ng 2 kong pinsan dahil sa sobrang yabang talaga ni JM. Pati nga si Tio Greg ay napapailing na lang paminsan-minsan. Wala na kaming nagawa nang magpasya si Tio Greg na isama si JM. Mas mabuti na rin daw yon dahil kahit papaano ay may makakatulong sa amin sa pagpapasan ng mga bibilhing kopra.
Tila normal ang lahat noong narating namin ng baryo. Ganoon pa rin ang mga tao roon. Napakatahimik at napakakitid sa pagsasalita. Normal lang din naman ang ginagawa namin. Nakikinig lang kami sa pag-uusap ni Chugreg at ng lalaking palagi naming pinagbibilihan ng kobra. Pero itong si JM ay may ginawang katarantaduhan. Kinukulit niya yung isang dalagang naroon na nagsasalansan ng mga kobra sa mga sako. Halatang halata na sa mukha ng dalaga ang pagkairita. Nang hindi na makapagpigil ang babae, ay pinagbabalibag nito ang mga nakasalansang mga sako na naroon. Pati na rin ang ilan sa kagamitan sa paggawa ng kopra. Pinagtutumba nito ang mga yon habang malakas na umiiyak. Dahil sa ingay na nagawa ng dalaga, ay naglabasan ng ilang residente na taga roon. Tahimik lang ang mga ito, pero napakasama ng pagkakatitig kay JM. Doon ay kinutuban na ng masama si Chugreg. Agad nitong iniabot sa lalaking kausap ang kabayaran sa mga dadalhin naming sako ng kopra. Ipinasan namin ng mga sako at mabilis na nilisan ng baryo. Pero habang binabaybay namin ang magubat na bundok, ay tila sunod-sunod ang naririnig naming mga kaluskos. Parang sumusunod sa amin ang mga tunog na yon. Sinabi ni Chugreg na mas bilisan namin ang aming paglalakad. Pero palakas ng palakas ang mga kaluskos na naririnig namin. Tila papalapit sa amin ang mga yon. Nang bigla ay sumulpot sa unahan namin ang dalawang itim na kalabaw. Nag-iba rin yung amoy sa paligid. Tila humalo sa amoy ng mga dahon at damo ang napakabahong amoy na parang pinagsamang patay na hayop at anghit sa kilikili. Dahil sa nagmamayabang na naman si JM, ay umamba itong hahatawin ng pasangsako ang isa sa mga kalabaw. Pero laking gulat namin nang biglang pumangit ang itsura ng mga yon. Yung mukha ng mga kalabaw ay parang nalukot, tapos ay ngumanga ito ng pagkalaki-laki. Kitang-kita namin ang matatalas ng ngipin nun. Takang-taka talaga kami, kasi hindi naman ganoon ang ngipin ng kalabaw. Tangkang susugurin na ng dalawang kalabaw si JM nang biglang lumabas yung kaninang babae na kinulit niya sa baryo. Sumisigaw ito. "Wag kuya, wag! Hayaan nyo na sila! Mabait yung apat dyan!" Nakita ko yung itsura ni JM ng mga oras na yon. Parang nakainom ng suka dahil sa sobrang pamumutla at panginginig ng katawan. Yung isa sa mga kalabaw ay tumakbo papalusob kay JM at sinuwag ito. Dahil doon ay nawalan ng malay si JM. Mukhang si JM lang talaga ang gustong saktan ng kalabaw. Dahil hindi naman kami sinugod ng mga ito. Nang mawalan na ng malay si JM, ay umalis na rin yung babae, pati yung dalawang kalabaw. Ipinasan na lang ni Chugreg si JM pababa ng bundok. Nang magkamali ito at mahimasmasan, ay nanginginig pa rin ito at hindi nagsasalita dahil sa sobrang takot. Captain Kokak, nakabalik naman kami sa bahay namin ng maayos. Tanging si JM lang talaga ang nagkaroon ng kaunting pinsala sa kanyang tagiliran. Dahil sa nangyari, ay nagmamadaling lumuwas si JM papuntang Maynila ng araw ding yon. Kami naman ay nagpasyang hindi na bumili ng kopra sa baryong yon. Sa awa naman ng Diyos, ay nakapagpatayo kami ng tindahan. Nag-alaga na rin kami ng mga hayop pamalit sa kabuhayan namin na pamimili ng kopra nang sa gayon ay hindi na namin kailangan pang bumalik sa lugar na yon. Kung saan namin nakasagupa ang mga kalabaw na aswang sa liblib na bahagi ng Sorsogon.